Okay, good afternoon, Julius anak. Good afternoon, anak. Simulan na natin yung ating Good lesson afternoon for po, sir. today. So yung ating pag-uusapan sa buong session na to is all about the trigonometry of oblique triangles. Okay? Ang pag-uusapan natin under ng trigonometry of oblique triangles, we have the following: the sum of angle formula, the law of sines, and the law of cosines, at yung iba't ibang cases na involved sa oblique triangle. I think we have 5 cases na ating tatalakayin within this session. And to start with, ito yung ating mga objectives. Although may continuation ng ating discussion ngayon kasi hindi naman natin matatapos sa session na to ang buong trigonometry of oblique triangles. Pero ito yung ating mga objectives na kailangan nating ma-meet within our session hanggang sa susunod na session pa natin. At the end of the chapter, the students would be able to, o kaya ikaw anak, would be able to illustrate the laws of sine and cosine and then solve worded problems involving oblique triangles. Show mastery in applying the laws of sine and cosine law in solving problems or any other situation involving oblique triangles or involving the 5 different cases of oblique triangle using the law of sine and law of cosines. And as a continuation ng ating discussion, ng ating discussion, we have the following basic definition of terms. For the first one, we have an oblique triangle is a triangle with no right angle. Ibig sabihin, wala kang makikitang 90 degrees sa anumang angle ng ating oblique triangle. So wala tayong makikitang right angle na may measurement na 90 degrees or walang legs or sides na perpendicular to each other. An oblique triangle has either three acute angles or one obtuse and two acute angles. So dalawang klase, no? Lahat ng mga angle ng ating oblique triangle, puro mga acute. Ang ibig sabihin, less than 90 degrees ang measurement ng bawat angle. Or yung isa naman, may obtuse at ang the rest naman, yung dalawang remaining angle, parehong acute. Kapag obtuse, ang measurement ng angle is between 90 to 180 degrees. Nasa pagitan ng 90 hanggang 180. And then kapag acute, less than 90 degrees ang measurement niyan. In any case, as in any triangle, the sum of all three angles is always equal to 180 degrees. Ang ibig sabihin, kapag inad natin lahat ng tatlong angle na may meron ng oblique triangle, suma total 180 degrees. Naintindihan ba anak yung lahat ng aking mga nabanggit about oblique triangle? Klaro ba ang aking pagpapaliwanag? Choppy po, sir. Okay lang anak. Anyway, Umuulan po. papanood mo naman ito sa YouTube channel natin. Okay, continuation. Opo. An obtuse angle triangle is a triangle in which one of the interior angles measures more than 90 degrees. Ibig sabihin, laging lampas ng 90 degrees. Pero hindi lalampas ng 180, no? Ang isang obtuse angle triangle, piyado may isang angle na ang measurement is between 90 and 180. Obtuse angle triangle ang tawag doon. Or the obtuse oblique triangle. An acute triangle or acute angle triangle is a triangle with three acute angles. Ibig sabihin, lahat ng angle na may meron ng oblique triangle natin, puro mga less than 90 degrees. Na kung saan kapag ginad natin ang tatlo, ang sum nila is 180 degrees. Then we also have another basic definition of term. An obtuse angle is a type of angle that is always larger than 90 but less than 180.
So, I think maliwanag na ngayon ang ibig sabihin ng oblique triangle using the following definition of terms na ating na-discuss within our session sa ating panimula. Now, since we talk about oblique triangle, siyempre pag-uusapan din natin dyan ang ating mga tinatawag na sum of angles formula. Kung yan ang ating mga oblique triangle, lahat ng mga angle na may meron tayo, angle A plus angle B plus angle C, suma total ng lahat ng mga angles na may meron ng isang triangle is always equal to 180 degrees. Okay, basta wala kang makikitang 90 degrees dyan kasi nga oblique triangle tayo eh. Hindi pwede yung may makita tayong 90 degrees na angle measurement. So sa sum of angle natin, in this case, under ng oblique triangle, kapag inad natin lahat ng angles, ang sum nila 180 degrees. So ganyan lang kasimple ang ibig sabihin ng sum of angle concept natin under ng oblique triangle. And then let us proceed to the law of sine. But of course, we have these given two oblique triangles. Alin mas sa dalawa ang gamitin natin, parehong applicable. At syempre, ito yung formula natin. At saka yung teorya natin. Yung ibig sabihin ng law of sine. The law of sine states that a sine divided by the sine of the angle opposite, it is equal to any other side divided by the sine of the opposite angle. So, ano bang ibig sabihin yan? Illustrate natin using the formula. Okay, it can only be used if, mamaya ipapakita ko yung formula anak, no? Ginagamit ang law of sine sa case 1. Ano bang ibig sabihin ng case 1? Given ang dalawang angle at saka ang non-included side are known as AAS. Okay? Given ang dalawang angle, ito sila, no? Yung mga naka-mark, okay, angle, and side. Basta hindi included side. Kapag included side, nandito yan. Kaya lang, nandito yung position niya eh. Or kung dalin ko man dito, included side, non-included side pa rin yan. Okay? Maliwanag ba anak? Okay, non-included side yung hindi ng dalawang angle. So, AAS yan. So, angles side. Nasa case 1 tayo. This is one case under ng oblique triangle. So, importante talaga na alam mo dapat kung anong case ang triangle na na-encounter mo. Para alam natin kung ano yung mga pamamaraan na gagawin natin para makalculate natin ang mga unknown parts pa, kung angle ba yan or side ng ating given oblique triangle. So beside from having our case 1, sa pagsasolve ng mga oblique triangle, maaaring ang may encounter naman nating case or situation is case 2. Given ang dalawang angle at ang included side. So, angle, and the included side. Kanina naman, non-included side. Ibig sabihin, wala ang side sa pagitan ng dalawang angle. Okay? Ito, nasa pagitan ng dalawang angle eh. So, ibig sabihin yan, ASA, angle, side, angle. Okay, tingnan mo ha. Angle, side, angle. Sunod-sunod from left to right. Ito naman, angle, side. So, ibig sabihin, nasa case 1. Klaro ba, anak? Malalaman mo yan, depende kung ano yung mga ibinigay na given sa triangle. Yon ang tutulong sa iyo para malaman natin kung anong case ba under ang situation na ating na-encounter ng isang given oblique triangle. So, you have already discussed case 1, Sir, anak, yes? Yes, anak. case 1 po, angle side. Yes. Tapos yung case 2 po, angle side angle. Angle, side, angle. Nasa gitna yung side ng dalawang angle. Okay, igawa pa ako ng drawing ano, para klaro. Halimbawa, ito triangle, no? Ibinigay ko yung angle dito. Given yung side, given yung angle, case 2 yan.
Or nag-drawing pa ako ng ibang oblique triangle. Given yung angle sa taas at saka yung angle dito at saka yung gitna. Case 2 yan, anak. Can you follow? O sa taas naman, case Yes, 1, drawing sir. uli ako ng triangle. Given ang dalawang angle. Kaya lang, ang isang side na given, ito naman. AAS pa rin yan, anak. Okay? Basta wala yung side sa pagitan ng dalawang angle, AAS yan. Naintindihan mo ba, anak? Okay, let me give you another Opo, drawing, sir. another figure. O angle ito. Angle yan. Pero ito ang binigay na side. AAS pa rin yan. Kasi wala naman sa pagitan ng dalawang angle yung side eh. Another drawing. Yan. Ito yung angle, ito yung angle, ito yung side. AAS pa rin yan. Klaro ba anak ang dalawang case natin, case 1 and case 2? Importante na malaman mo muna kung anong case ba Opo. meron tayo sa ating sinosolve na problem or triangle or yung mga sides na inaalam natin para masolve natin yung problem at kung ano ba yung mga given sa given triangle. Okay, next slide. We have case 3. Case 3, given two sides and an angle that is opposite any one of them. SSA naman yan, anak. Case 3. Given ang dalawang side at saka yung opposite ng isang side. Di ba given ito? Turo ko sa'yo, anak, no? Ito, side, side. Yung angle dito, opposite ng kabilang side na given. SSA yan, anak. On another situation, given ang dalawang side at saka yung angle dito, SSA pa rin yan. Kasi yung angle na to, opposite ng isang side na given. Klaro ba, anak? Klaro? Okay, Opo, another. sir. Klaro po. Halimbawa, side ito. Side din yan. Dito ko ilalagay ang angle kasi opposite ng isang side. SSA pa rin yan, anak. So, lahat ng case 1, case 2, and case 3, ginagamitan natin yan, anak, ng law of sine. At ito ang formula ng law of sine. A over sine A equal to B over sine of angle B equal to C over sine of angle C. Ito yung formula natin. So, tawag dyan, the law of sine. Now, paano naman sa law of cosine? Okay, para hindi ka malito, no? Yung nasa taas, ang formula na yan, ito yung law of sine. Yan ang formula na ginagamit natin. From case 1, case 2 hanggang case 3. But of course, always accompanied by the formula of sum of angle formula. Now, sa law of cosine naman, dito papasok ang case 4 at ang case 5. Okay, so paano ba yung case 4 and case 5? So, I've drawn again two oblique triangles. Alin mas sa dalawang triangle ang gamitin natin? Parehong applicable, parehong namang oblique. The law of cosine states that the square of any side of the triangle is equal to the sum of the squares of the other two sides minus twice the product of these two sides and the cosine of the angle between them. So ano bang ibig sabihin yan? Actually, anak, nag-prepare tayo ng mga formulas. At ang law of cosine na yan ay actually ginagamit under ng case 4 and case 5. It is only applicable if, yan, continuation, nasa case 4 tayo. Sir Chappy po. Okay, ibig sabihin yung internet natin yan, anak, sa iyo, no? Okay, anyway, mapapanood mo naman yan, anak, sa YouTube natin, sa channel natin. Umuulan Oo po nga, kasi. dito, uminto pa lang yung ulan dito, kakainto pa lang eh. So yung case 4, nababasa mo naman, anak, di ba? Nakikita mo naman? Opo, sir. Okay, the three sides are known. Opo. Kapag given ang tatlong side, okay, at puro mga angle ang hinahanap, definitely case 4 yan, anak. So under pa tayo ng law of cosine yan. Ang gagamitin natin is the law of cosine. Dahil mga angles ang hinahanap natin, gagamitin natin is the law of cosine for the angles. And then, siyempre, accompanied pa rin ng sum of angle formula. Okay, pag nahanap mo na kasi yung isang angle dyan, anak, pwede ka na mag-law of sine eh.
Kung ayaw mo nang gamitin ng law of cosine, applicable na gamitin ang law of sine. Kasi may isang angle ka nang nahanap. Yung pangalawang angle na lang gagamitin mo is law of sine. And then yung third angle, kahit hindi ka na mag-law of sine and law of cosine, mahanap mo na yung third angle by using the sum of angle formula. Now, ito naman yung case 5. Given ang dalawang side at ang isang angle na iniipit ng dalawang side. Okay? So, ano ba? Isa pang situation na case 5. Ito, case 5 ito, anak, no? Given ang dalawang side at yung angle na to. Another situation, given two sides and this angle. Tawag sa mga angle na yan, mga included angles. So, yan ang ating case 5, anak. Klaro ba ang case 4 and case 5? Ito kasi ang magtuturo Opo, sa sir. atin kung ano ba yung discarding gagawin natin para makapag-solve ng mga unknown sides and angles ng ating mga oblique triangles. Depende kung anong case. Okay, para mas klaro, ito yung ating mga formula na ating gagamitin under ng law of cosine for sides. C square is equal to A square plus B square minus 2AB cosine of angle C. Or pwede ring isulat or gamitin ito ng C is equal to the square root of A square plus B square minus 2AB cosine of angle C. Ito yung unang aking binilog, anak, no? Yan yung unang binasa ko. Pangalawa, B square is equal to A square plus C square minus 2AB cosine of angle B. Or B is equal to the square root of A square plus C square minus 2AC cosine of angle B. Susunod, A square is equal to B square plus C square minus 2BC cosine of angle A, or A is equal to the square root of B square plus C square minus 2BC cosine of angle A. So, yung mga formula na yan, under yan ng kapag side ang inaanap natin ng ating oblique triangle na given. Kung under tayo ng case 5. Case 5. Case 5 ginagamit yan, ano? So sa case 5, ito muna yung una nating gagamitin. Okay? Okay, next. What if kung ganito naman ang situation? Law of cosine for angles. Puro angle ang ating inaanap. Under tayo ng case 4 dyan, anak. Ito yung ating ginagamit na una kapag nasa case 4 tayo. Ito yung kauna-unang dapat mong gawin ang maghanap ng unknown angle kapag nasa case 4. So yan ang ating tinatawag na mga law of cosine for angles. Actually, pare-paras lang yan. Nag-iba lang yung variable eh. Magkakamukha lang ng pattern. So cosine of angle A is equal to B square plus C square minus A square all over 2BC. Or the angle A is equal to the inverse cosine of B square plus C square minus A square all over 2BC. Ito yung unang formula natin kung paano ba mahanap ang angle A. So sa left, we have cosine of angle B. Sa right naman, para directly masolve na natin ang angle B is equal to the inverse cosine of A square plus C square minus B square all over 2AC. So ito yung pangalawang formula natin. Kung ang hinahanap naman natin is angle B. Pero kapag angle C ang hinahanap, ito yung ating formula, yung pangatlo. Angle C is equal to arc cosine of A square plus B square minus C square all over 2AB. Ang inverse cosine na nakatang arc cosine pareho lang. Para hindi ka malito, ano? Okay, so let's proceed. So yun yung mga formula natin under ng law of cosine. Kanina naman, na-introduce ko na ang formula ng law of sine. Now, sa first meeting natin, ang unang gagawin mo, anak, is to master mo muna yung mga formula na meron tayo dito. And then, masterin or kabisaduhin mo muna yung mga cases, yung mga akbang na gagawin. Okay? Halimbawa, nasa case 1 ka, ano ba yung una mong gagawin? Ano ba yung pangalawa? Ano ba yung pangatlong step? Nasa case 2 ka, ganun pa rin ang gagawin natin.
So para makabisado mo yung mga step, although nag-prepare na ako ng mga halimbawa, hindi pa gano'n kalalim yung explanation natin kasi may susunod pa tayong akbang. Sa susunod na meeting natin, mag-i-ensayo tayo ng mabilisan kung paano magso-solve, kung paano ba mag-solve ng mga oblique triangles na hinahanapan natin ng mga unknowns. And then ituturo ko rin sa iyo anak yung pinakamabilis na paraan, yung shortcut natin. Na kahit na hindi mo kabisado yung mga formula dahil alam mo yung pattern, makakalculate mo agad-agad yung mga unknowns. Next meeting, all you have to do is just to prepare your scientific calculator. May scientific calculator ka, anak? Julius? Opo, sir. Okay, so Opo, proceed na sir. tayo, no? Case 1. Ano yung gagawin natin kapag na-encounter na situation is case 1, given ang dalawang angle at ang non-included side? Ito yung ating mga steps. Ang kauna-unahan na gagawin mo, anak, is to solve first for the third angle using the sum of angle formula. Kung given ang dalawang angle na yan, ileles mo lang yan sa 180 and then mahanap mo na yung third angle. And then afterward, pwede mo nang hanapin yung remaining side. So dito, ang muna nating hahanapin is this angle. Pag nahanap na yung angle na yan, pwede mo lang hanapin sa pangalawang step yung dalawang side. Ako kumpleto na ang ating oblique triangle. Okay, yan ang case 1. Now, under ng case 1, para mas klaro, nag-prepare ako ng halimbawa. If angle A is 80 degrees, angle C is 60 degrees, and side A is equal to 20, determine the values of the other sides and third angle of the given oblique triangle. So, ito yung oblique triangle natin. Anak, no? Given daw ang angle A. So, angle A natin, para mas klaro, 80. Given yung angle na yan. And then angle C, ito yung angle C natin, 60. At ang side A is 20. So ito yung side A natin. Ang value niya is 20. So, angle, side. Case 1 nga naman, anak, no? So, ang muna nating hahanapin dyan, following this principle, solve for the third angle using the sum of angle formula. So, ito yung gagamitin natin. Sum of angle formula. At ito yung unang hahanapin natin, ang value ng angle B. Huwag mo munang problemahin yung mga sides. So, angle B muna tayo. So, susunod na meeting, mas maliliwanagan ka kung paano ba yung diskarte ng pagkakalculate ng mabilis. Tuturuan kita sa calculator at saka yung pattern para kung makalimutan mo man yung formula, kayang-kaya mong i-calculate gamit lang ang yung calculator. Okay, so let's proceed. Solution. So, under tayo ng case 1, AAS, angle A is 80, angle C is 60 degrees, and A is 20 units, yung side A. So, unang hakbang, solve for angle B using sum of angle formula. Kasi kailangan muna nating i-calculate ang pangatlong angle ng ating oblique triangle. So, angle A plus angle B plus angle C is 180. Given ang angle A. Ito yung angle A natin. Ito yung angle C. Ang unknown is angle B. So, konting algebra lang, mahanap na natin ang angle B which is equal to 40 degrees. Klaro ba dyan, anak, kung paano nahanap ang angle B? Klaro ba? Opo, sir. Yung dalawang angle na given, Opo. ni-less lang natin sa 180, hahanap na natin ang angle B. Now, for the continuation, pwede mo nang hanapin ngayon ang side C at ang side B. Sir By Chappie using, po. pwede na nating hanapin ang value ng side C and side B using the law of sines. Anyway, this is recorded, anak. Pag recorded, pwede mo siyang pakinggan uli at hindi na choppy. Very good yung boses natin, Opo. maririnig mo ng maigi. Okay. Next.
Using the law of sine. Okay. Using the law of sine, anak, mahanap natin ng side C and side B. And how's the solution? Solving for the value of side C. Using the law of sine, A over sine A is equal to C over sine C. Kapag kinalculate natin yan, ang side C natin, 17.588. Now, let me draw again the triangle here, anak, no? Para klaro yan. Ito yung angle A, di ba, no? Na may value na 80 kanina. And then, ito yung angle C na may value na 60. 60 yata. Oh, 60. 60 to kanina eh. Okay, sulat ko ulit, no? So, we have angle na 60 degrees. Ito naman ang angle B na 40. Nagkataon na ang given is A is equal to 20. Okay. Dito, ang gagawin natin, anak, ganito lang kasimple, no? Para klaro. Yan. Bakit A over sine A is equals to C over sine C? Muna, no? Ang A at ang angle A, parehong given yung magkabilaan. Siyempre, pipiliin ko muna yung dalawang magkabilaan. Parehong given eh. Tama? Kunwari siyang hinahanap ko. Kung siyang hahanapin ko, ang ipapareho ko sa dalawang magkabilaan, yung A na pareho, yung A na equals to 20 at yung angle A na equals to 80 degrees, kung hinahanap ko ang C, ang ipapareha ko yung angle na kasalungat niya. So, magkasalungat to magkasalungat tayo. So, walang munang kinalaman dito yung mga hindi natin binilugan. Yung 40 Sir, and B. naka-record Yes. naman po. Yes, anak, recorded. Okay, so that's Choppy, why, choppy po talaga. okay lang anak, kaya naman yan na mapapakinggan mo naman uli sa YouTube. So 20 over sine 80, given ito, given ang angle A. Given ang angle C, unknown ang side C. So substitution, we have this. And then by doing some algebraic process, mahanap na natin ang value ng ating C, and that is 17.588 units. So, ganyan siyang nakuha. Using your scientific calculator, i-type mo lang yung 20 sine 60 over sine 80, and then we'll have the value for side C. Now, isa na lang ang hinahanap natin. Side C natin, may value na eh. Ito na lang. Okay. So, erase ko muna yung mga hindi naman natin gagamitin. Halimbawa, ito. Pwede ko munang erase yan, anak, no? Okay, tsaka yun. Para hindi ka lang malito. Okay. Side B ang ating inaanap. Given ang angle B. Ang ipaparehas ko naman ngayon sa dalawang makasalungat na parehong given ay ang side B at ang angle B. Yung magkasalungat na kung saan yung isa known and then yung isa naman is given. So, law of sine pa rin tayo. So, continuation ng ating calculation. Solve for the value of side B. So, A over sine A naman is equal to B over sine B naman ang ating gagamitin. And then direct substitution using the law of sine, 20 over sine 80 is equal to B over sine 40. Ito yung makasalungat, B over sine 40 equals 20 over sine 80. And then, syempre, ano yung inaanap? B. Ito yung ating inaanap eh. B. So, anong gagawin ko? Cross-multiply ko lang ang sine 40 sa 20. That is why we have this. And then afterward, pwede na natin kalkulayin ang side B. And the answer is 13.054 units. So in this case, kompleto na yung mga parts ng ating oblique triangle na under ng case 1. So sa case 1, I repeat, solve mo muna yung pangalong angle and then afterward, pwede mo nang kalkulain yung remaining sides na inaanap natin. Klaro ba ang case 1, anak? Klaro ba ang case 1? Opo, sir. AAS.
So let us Opo. proceed to the other case. Case 2. Given two angles and an included side. Okay? So kapag case 2 tayo, kamukha lang ng step kanina anak. Hanapin mo muna yung pangatlong angle. Okay? Pangatlong angle pa rin. Okay? So ito yung hahanapin natin, the third angle. And then afterward, pwede mo nang hanapin yung other sides. Okay? Bakit ko kailangan hanapin yung pangatlong angle? Para may kapartner na yung given na side. Ito yun anak. Ito, yung binura ko. May makakapareha na, may kasalungat na yung pangatlong angle. Okay? Or may kasalungat na yung given included side, which is actually the third angle. So, ang first step, hanapin mo muna yung third angle, and then you apply the law of sine. Now, in order for you to understand this, I prepare an example. If angle A is 80 degrees, angle C is 60, and side B is 13.054, determine the values of the other sides and third angle of the given oblique triangle. Actually, ito din yung triangle kanina, anak eh. Inikot ko lang yung mga given. Na-shuffle lang. Okay? So, side A, side B, side C, angle A, angle B, and angle C. Actually, yan ha, ganito yan ha. Ito yung 80, ito yung 60, at given yung side B na 13.054. So, ito muna yung hahanapin natin, the third angle. Okay? So, for our calculation, solution case 2, ASA yan anak. Wherein A is 80 degrees, angle C is 60 degrees, and side B is 13.054. So we have to solve first for the value of the third angle using the sum of angle formulas, and ang unknown natin is still angle B. Now let us calculate for angle B. Again, using the sum of angle formula. Ang angle B natin is 40 degrees. Given ang angle A and angle C, substitute lang sa angle A plus angle B plus angle C is equals to 180. Maiiwan ang angle B kasi unknown yan. So kapag kinalculate natin ang angle B, 40 degrees. So ibig sabihin, this is 40. So dalawa na lang ang hinahanap natin, side C and side A. So in this case, ang pangpapareha natin is 13.054 over sine 40 or B over sine B para mahanap natin ang side C and side A. Okay? Kapag hinahanap ang A, ang ipapareha natin kay A, yung kasalungat niya is sine of 80. Kapag C naman, sine of 60. Ang i-equate natin sa ating 13.054 over sine 40. So para mas klaro anak, ito yung ating computation. If you have to solve for side C, pansin mo na, no? Tingnan mo, no? Tingnan mo to. B over sine B. Okay. Diba? Ito yan. Hinanap natin yung B kanina, tapos given yung B. Eh, parehong given yung dalawang yan. Dapat presented yan. Eh, di ba ito yung side C at saka yung angle C. Eh, given naman ang angle C, C ang hinahanap. So, ipaparehas yung dalawang yan. C over sine C tayo. And since ang law ng C at given yung talong nakabilog, hanapin na natin ngayon ang C. After pressing your calculator, using your calculator and typing all the givens, mag-arrive tayo sa 17.588 units na sagot. Okay? And then next, isa na lang ang hinahanap natin. We have to determine the value of side A. And I think that is 20 units. Okay? So, paano ba yung ginawa ko naman dito? Again, let me draw the triangle. Given ang angle B. Yan, no? Okay. Hindi niya ginamit ang angle B. Pwede din naman gamitin ang angle B dito eh. Yan. At mo na ka, pwede rin ganito. B over sine B. Equal. Eh, ang hinahanap natin, ayan, at saka yung angle C. Angle A, yan. A over sine A.
But in this case, ang ginawa niya anak ganito. Eh, hindi ba ito yung side A. Side A is unknown. Hinahanap natin yan. Eh, given ang angle eh. Yan. Guess mo ba anak? Eh, ang side C given na. Ayun, na-compute na natin. Na-compute na. Ang angle C, given din. Okay, given na yung side C and angle C. Eh, ang angle A given. So, pwede namang pag-partnerin yan eh. Kaya nga C over sin C is equal to A over sin A. Yan, yung mga angles natin. That's why we have this. Hindi ito yung ginamit. Pero pwedeng gamitin ito at ang sagot na makukuha naman natin is same lang naman anak eh. 20 pa rin. Klaro ba anak? Hello? Klaro? Klaro ba Julius? Hello anak? Hello? Hello, hello? Nawala yata? Anyway, continue. So let's proceed to the other case. Set yung ating case 3, given two sides and an angle opposite any one of them or SSA. Solve for the second angle using the law of sine. Solve for the third angle using the sum of angle formulas. Solve for the remaining side using the law of sine. Given ang dalawang side at ang ating ang ating angle, isang angle lang. Kaya lang hindi siya included non-included angle ang given. So again, law of sine naman tayo dito. Hanapin muna natin ang pangalawang angle. So, ano ba yung angle na hanapin natin? Turo ko lang Ito makasalungat yan. Ito walang kasalungat. So, yung kasalungat na angle niya ang ating unang hahanapin. So, I think this is angle A. Ito yung ating angle B, I think, angle C. Kunwari, given yung A, given yung side C, and then ito naman yung B. So, ito muna yung una nating hahanapin, yung kasalungat ng isang given. Now, para mas ma-realize mo anak, i-plus ko yung computation dito. I think makukuha mo na yan. So, yun yung problem natin. Kamukha lang kanina, nag-iba lang yung situation. So, drawing natin ang ating triangle. Okay, given ang ating side B. Given ba ang side B? No, side A is 20. 20 yan. And then 17.588 yung C. And then given ang angle C, 60. So, ang una nating hanapin is angle A kasi makasalungat yan. Ito naman, makasalungat. So, law of sines tayo. So, let us do it. Let us do that. Yan. So, solving for angle A, we have 80 degrees. So, nahanap na natin ang angle A. 80 degrees. Pwede na natin isolve ngayon yung pangatlong angle gamit ang sum of angle formula. At ito yon. So, pag sinolve natin ang angle B using the sum of angle formula, we can have the result now as 40 degrees. Kasi nga, given ang angle A and angle C eh. So, nahanap na natin yung talong angle. Madali na lang mahanap ang value ng third side. And this is it. Solving for the value of side B, again, we go back to the law of sine. So, ganyan lang kasimple hanggang sa case 3. Okay, anak. So, hanggang dyan yung ating case 3. So, I think hanggang case 3 na muna tayo, anak, Kasi sabi mo nga, choppy yung internet ninyo. Para naman na hindi yan per sa'yo. So, hanggang case 3 na muna tayo. Hindi ko muna i-continue hanggang case 4 and case 5. Kasi nga, hindi tayo nakakarinigan ng maayos. So, yung mga natapos natin hanggang case 3, pero
Magbibigay pa ako ng mga iba pang example under ng case 1, case 2, and case 3 para mas maging klaro sa iyo ang ating mga pinag-aaralan under ng oblique triangle. So since may technical problem tayo regarding about the internet connection, i-continue na lang natin ang ating diskusyon next meeting. So hanggang dito na lang muna anak. God bless you and thanks so much sa panahon, sa oras. God bless you anak and salamat.